Hi guys! Pauwi na po kami galing sa Berta. Naglalakad lang ang tropa. Kasi sanay na ito sa hirap. Kahit saan ilagay ito, mabubuhay. So may nadaanan pa kaming bus dito guys. Oh. Sira. Oh. Sira. Kawawa naman yung mga pasahero nito. So shout out sa kasamahan ko sa trabaho, si Dante. So ayan guys, at malapit na kami makarating sa aming bahay. Malapit lang kasi yung bahay namin dito guys. Jerome lang yung bahay namin. Thank you for watching guys. Ingat po kayo palagi. Bye bye.